Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng crispy pata binagoongan. Ayan, at meron tayong rice guys, at meron tayong gulay. Ang drinks natin, tubig. At meron din tayo ditong extrang kalamansi. Mga kapudibis, ang video na to ay special online collaboration with Raw and Cook Food ASMR. Ayan, back-to-back online collaboration po tayo. Kaya sana po, suportahan po natin sila at mag-subscribe. Masarap po yung kanilang kinakain. Kaya sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanila, panoorin natin to. Ayan mga kapudibis, napanood natin ang ating idol na si Raw and Cook Food ASMR. Sina Lods at Sisi, yan, naka-online collaboration na po natin sila. Kaya sana po, suportahan po natin sila at mag-subscribe. Yes. Meron po silang Facebook page. Please mag-follow na din po kayo sa kanila. Kaya Raw and Cook Food ASMR, Osang Talaro. Thank you so much po sa second online collaboration po natin. God bless po! Yes, bago po tayo kumain, pray muna tayo mga kapudibis. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking kapampangan. Manganta na po. Ay, una sumo natin. Ang dami natin ulam ngayon. Talaki. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Raw and Cook Food ASMR. Kain po tayo. Masarap sa binagoong na madaming kalamansi. Yung maasim-asim. Yan. Baba natin to. Sarap. Sarap nito. Excited ako sa talong, hindi sa crispy pata. Tagal ko nang din nakakain ng yung talong. Kailan tayo nag-last nagtalong? Ayan pa, lipstick. Okay na. Balat to. Sasaw ko dito. Dito yan. Walang sili. Okra tayo. Ang sarap.
Magluto na kayo ng Apple TV. Masarap talaga pag maasim-asim, no? Yan, si Nero and Cook Food ASMR, yan, taga Hong Kong po sila ngayon. Naka-base po sila sa Hong Kong. Pero si taga Pangasinan at Bicol po sila. Kaya, ayan, kababayan ko din po si Lods. Masarap yung kakainin ng lang yun kasi putok-patok. Oo. Chicharon bulaklak yata, tsaka parang crispy pata. At napaka-supportive nila yun. No? Kahit anong oras nandun sila sa premiere. Oo. Tsaka ang sarap ng laging kinakain nila. Minsan nag-healthy food din po sila. Gulay, isda, ganun. Pero kadalasan, putok-patok. Masarap din sila kumain, mga kaputibis. Panoorin nyo sila. Oo, matatakam talaga kayo. Tsaka ang ganda ng nila, yung audio nila. Maririnig mo talaga yung yung tunog ng mga kinakain nila. Mahilig sila sa pula, no? Sa red. Ako pink. Ikaw pink? Yes. Ikaw. Pink din, tsaka black, yellow. Si Jason Laksamado. Pink. Oo, pink daw. Kayong dalawa pink. Diba? Kaya nagdududa ako sa kanya. Tatawa ako nung sinabi niya yun. Bakit ka nagdududa? Lalaki yun. Joke lang. Jigs TV. Hi, Jigs TV. Namiss tuloy kita. Nabanggit ko si Jigs TV. Jason Laksamana, ha. Ingat ka dyan. Malapit na yung birthday niya sa January 23. Birthday niya, guys. Alam ko. Ngayon, January 12, birthday niya si Ma'am Shilaisa.
Ayan, happy birthday, Sisi Cubs! Yes. Supportin si Angry Gino. Birthday niya rin. Si Chichi sa 15. Ay, oo nga, no? Maganda ba? Yung baby ko. Sa 15. Kami din, sa 19. Si Summer, February 19. Isang taon na siya. 3 years old na si Chichi. Nakakatakot kapag kumakain ka ng ganito, napakalutong tapos naka-brace ka. No? Yung lipstick mo, nagkalat. Ayan, meron pa. Meron. Ayan. Sige pa. Ayaw mo nang patanggal sa akin. Ayan. Meron pa. Meron pa! Ah, Lipstick ko guys, Avon. ipon. Ayan, meron pa. Okay lang. Okay na yan. No, nakakatakot, no? Dati naka-brace ako. Pagkagat ko ng buto ng manok, tanggal. Ano pa yun? Sinigang pa yun, ha? Ako din nag-brace ako dati. 5 years akong naka-brace. Kaya yung mga nagsasabing pustiso ka, malabong mangyari yun. Oo nga, huwag mo nang pansinin yung mga negative Ay, ito, sinasabi. silly. Dahil love ko yung mga yan. Kailangan, ano na tayo ngayon? Positive. Smile. Bawal ang stress sa akin. Kaya wag niyo ako babash. Nababalo to. Nababalo ako pag nababash ako. Charot lang. Baka maniwala sila. Sisi ko, Leia Payawan. Pagaling po kayo. Get well soon, Sisi. Yes. Joy and Lorna, Lorna and Pear. Pagaling po kayo. Ampas Lupang Burgis. Uso po yung ubo tsaka sipon talaga. Mm. Kaya ingat-ingat po tayo. Ang sarap ng bagoong, no? Parang ako, masarap. Hamada. Hamada. Lahat, masarap. Saan may sabi? Ako, di mo narinig. Ikaw lang talaga. Sarap. Ang sarap ng bagoong. Pwede Yes. Mangga. Oo no, ang sarap ng mangga. Kakapon nagliliiyak talaga. Gusto ko talaga mangga. Kasi lang di masarap yung bagoong. Makati sa bibig. Kaparas.
Raw and Cook Food ASMR po mga foodies ha. Pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad sa kanila. Hindi po kayo magsisisi sa kanila. Napakasarap po nilang kumain. At mababait din po. Kababayan natin sila, supportahan po natin sila. Oo, ang kababayan mo sila, no? Oh, Bicol. Taga Bicol. Bicol. Half Kapampangan po ko at saka half Bicolana. Proud to be Kapampangan. Taga-Albay po ako. Tagalubao po ako. Sarap. Sarap na, Bal? Masarap yung ano. Bagoong no? Maparasya mo. Manghang. Hati tayo. Balat. Sinipon ako sa anghang. Sorry po. May panghimagas tayo. Cherry. Nagulat ako. Cherry. Pulang-pula eh. Ayan, sarap. Ang sarap. Ano na lang yan, bagoong na lang po yan. Mamaya, may mangga sa baba. Alam, kamitin natin. Sarap. At thank you so much po sa nanood po ng last premiere po namin nung kumain tayo ng ano? Ano kasing kinain natin na? Adobo. Adobo. Ayan. Thank you so much po sa mga nanood at sumuporta sa amin nung last premiere namin. Hey, mga kapudis, hindi ko nagustuhan. Laman. Taba lang yung kinuha ko. Hindi mo na kaya. Balat. Mga foodies, ayan, naubos po natin yung crispy pata binagoongan. Try nyo na po mga foodies, masarap po siya. Raw and Cook Food ASMR, salamat po sa tiwala po na ninyo sa amin ni BPM. God bless po. Sana maulit pa po ulit ito, di ba? Ng Yes. BPM. Sa mga ka-foodies, supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Mag-follow na po kayo sa Facebook page po nila. Gusto po namin i-shoutout ang mga napaka-supported po namin kabalan na si Cheryl Galura Gopez, ayan, taga San Francisco, California. At saka Hello sa po. kapatid po niya at sa asawa niya. Sabi niya, natutuwa daw po sila sa amin at sa pag-uwi daw po nila, gusto daw po nilang mamit kami ni BPM. Yes, soon. Hintayin po namin Saan sila yan. sa Pampanga? Sa San Fernando? San Fernando. Malapit lang sila. pala. Ingat po kayo dyan, ma'am. At God bless po. Yes. Kay Laika G. Amparo. Kay Eding Ensalay, pinapa-shoutout po niya yung mga kapatid niya na si Presi Macarulay Anivas, Hilda Macarulay Sexon, taga Tanay, Rizal. Ay sa Manalo, pinapa-shoutout mo kanyang barangay
at Barangay Tuntungin, Puto, Las Baños, Laguna. Olivia De Jesus, Ruby Quiliao, Maricel Ines from Ilocos Sur, Merly Tichoco from Nabotas, Cordova, Rizal, Mirasol Dongon from Las Vegas, Nevada, Yes. Felicity 73 full. Ayan. At gusto din po namin magpasalamat sa mga nagbigay sa Facebook page po namin ng star. Romalyn Calhoun, Rambo Miranda, Malvin Bautista Ronquillo, Gerald Ardin Manabat, Don Malinit, at si JJ Unab. Ayan. Thank you so much po sa binigay po ninyong blessing sa amin sa Facebook page po namin. Yes. Mga Foodies, gusto din po namin i-flex si Queen Natsu. Ayan, mayroon po siyang bagong upload. Please supportahan po natin si Sisi at mag-subscribe na po kayo. Meron din siyang Facebook page. Please mag-follow na din po kayo Yes, sa mga Facebook page Kapudibis. po niya. Yes. Queen Natsu po. At shoutout po pala sa Team Matibay. Tibay, ayan. Leia At si Leia Payawan. Payawan at si Baby Allison. I love you. Pagaling ka, Sisi. Jason Laksamana, Your Wowa, Opo. Senior Maymay. Yes, mga Kapudibis. At mga Foodies, Cook Like Crazy. Cook Like Crazy, please supportahan po natin ang kapatid ko na si Cook Like Crazy. Yes. Ayan, mag-subscribe na po kayo at meron din siyang TikTok at Facebook Ay, page wow, po. TikTok Oo. na siya. Mga Foodies, kung nagustuhan niyo po yung aming video, please pakiclick po ang aming notification bell para ma-notify po sa mga bagong videos ng The Foodie B. Ganon din sa Facebook base namin. Mag-follow na po kayo sa Facebook page at ang TikTok ng The Foodie B, Instagram ng The Foodie B at TikTok ni BBM. Yes, mga Kapudibis. Raw and Cooked Raw and Cooked Food ASMR, mga Foodies. Yes. Lipat po kayo kaagad sa kanila. Sunod po tayo sa kanila. ha? Yes, mga Kapudibis. Abangan namin kayo doon. Kaya mga Kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Love you!